Kahit na ho! Kahit na ho! Okay, so nag-post ko last time nga ipadayon ang disiplina sa balay. Kay kung dili na to disiplinahan itong mga anak, ikadag ko anang may mo nang entitled. Ug tagan to mong example sa kumbut pasabot. Bago lang i-viral nga post, itong tanaw ni ha. 5 months na siya nga wala ka bayad sa iyahang kurente. So giputlan siya. Tanaw ang sa iyang buhaton. Tala? Para magpaalam sa amin? Napuputulin nyo? Notice na ho yan. Kahit na ho! Kahit na ho! Sa meral ko na kayo mag-exam. Babalik nyo hindi? Iyo. Ano gagawin natin? Ano gagawin? Tawagan barangay! Tawagan barangay! Basta may barangay doon. Tawagan barangay! Gagawin natin, tawagan barangay! Pakita niyo muna receipt. Tawagan na barangay! Putol kayo lang putol, di malaki na nagpapaalam! Yan, 5 buwan niya. Tawag ka nga barangay! Tawagan barangay! Subukan mo umalis dito! Subukan mo umalis! Sige! Yan ka lang! Subukan mo umalis! Subukan mo umalis! Ang bumalik na! Subukan mo umalis! Malikidan! Hindi na. Malikidan! Papalikin din! Papasagin mo to! Di ba kababasagin mo? Papaluin mo! Okay, so dito lang sa takutob. So 5 months nga wala ka bayad, giputlan, nasuko. Ano kung but pasabot kung dili na to madisiplina atong mga anak, ug kung patuyangan na to og hatag ang tanan nilang pangayoon, magtuo na sila nga apil ang tanang tao, kinahanglan mo hatag sa ilang gusto bisan wala bayad. Nakong bungutan na, unsay mo gibati pagtanaw nimo sa video? Nalipay ka? Ano sako ka itong tawanan? Mo na'y bation sa mga tao, sa imong anak kung imo na patuyangan. Gani, tanaw na to mga comments ha. Na, usa sa comment nga naadiri, grabe, di nagbabayad ng kuryente, galit pa ng maputulan. Tapang naman sa 5 months, walang bayad-bayad. Napa, only in the Philippines. Next trending. Hay nako, Rudy. Na galit na galit. Magbayad ka kasi. No? Dapa. Sa pa to. Nang uutos pa ng magtawag ng barangay. Astiga, kala mo makukuha sa paastiga ng kuryente. See, but pasabutan na, kundi na to madisiplina to mga anak. Dili sila ka ba, mupugong silang kaugalingon o entitled sila. Gusto nila ang nilang gusto makuha, nga walay bayad-bayad. Mo na'y nakabati anak. Sunod na akong video nga ko i-post. Tubagon ako ang pangutana, kanus ade ay angay disiplinahon ng anak. Unsang idara ang sakto nga mga edad nga angay disiplinahon nato ato mga anak.